Tapos, para di ka mahirapan dyan, pwede mo idikit sa'yo maigi yung mic, mama. Para di ka nagagalaw sa pwesto. Angelica, be? Be, pa-share na lang nung Facebook Live, ha? Oo, sorry. Ganun talaga yung matagal yung mga baliw sila. Hello? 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 Just busy. Ayun. Sorry, sinishare ko lang yung video niya. Sir? Yung sa Unilab natin, sa intro lang natin pasok. Ano mo na lang ng... Ah, okay. Bayad yun sa MOR. Puko yun. Ano niyata, pinasuyo sa sales. Paano pag ayaw ko? Sa'yo, wow! Gipak. Ayaw. Announce ko na lang. Ay! Yun na. Oras natin mga kapamilya, 7 minuto makalipas po ang ika-siyam ng gabi. Ang oras na yan hatid sa ating lahat yan ng Petron Sun Miglite, ng Sunburst Select, at syempre ang programang ito hatid po sa ating lahat ng Pizza Hut. Ngayon ng Friday night, it's going to be a different Friday night dahil mga kapamilya, abay simula pa lamang ng programa natin, may pagpa-prank na magaganap. Well... Alam mo, mukhang mababawasan na talaga mag-guest dito sa programang to eh. Kasi every time mag-guest sila, obligado silang merong lokohin na isa sa mga kakilala nila. Kaya naman, bago natin simulan ang programang Heartbeats, bago natin mapakinggan yung mga gustong i-share na problema ng ating mga kapamilya, abay, meron tayong makakasamang gwapong binatilyo. Wow, sa binatilyo, batang-bata, 15 anyos. Gwapong-gwapong lalaki na talaga namang... Kung hihigit sa 8 ang abs, siya po yun. At hindi lang yata talagang magandang katawan ang meron siya, hindi lang magandang mukha. Magaling kumanta, magaling pang umarte, at napaka-humble pa. Live na live po dito ngayon sa Heartbeats with Chacha, the one and the only. Ang gwapong-gwapong napapanood natin every afternoon sa Wildflower, ang nag-iisang Joseph Marco. What's up? What's up, guys? Kamusta kayo? Grabe, DJ Chacha. Oh, ano yung grabe? Grabe agad talaga, ha? Libre na kita. Sobrang sweet mo. Hindi ako sobrang sweet. Nagsasabi, hindi lahat ng mga guest ko ginaganong ko. Pero totoo lang talaga yung sinasabi ko. Si Joseph Marco, kahit sobrang layo na nang narating, simula nung nag-start siya dito with ABS-CBN ngayon na hindi siya tumitigil sa mga proyekto, talagang you remained humble, ano? And you remained so pogi. In all fairness naman sa'yo. Wala naman kasing point kung magbabago ka, di ba? Kung magiging mayaba ka. Pero mas lalo ka kasing mamahalin ng tao if you're gonna stay the same kung paano ka, di ba? At saka alam mo, hindi ka pa rin nagbabago. Kapag nakatingin ka pa rin sa kausap mo, natutunaw. Dalawa lang kayong ganyan eh. Ikaw tsaka si Piolo Pascual. Dalawa kayo na pag... Grabe ka, level. Hindi, totoo. Alam mo yung pag tinitigan mo yung kausap mo, hindi na makakapagsalita, makakalimutan yung mga sinasabi. Eto na, ngayong gabi bago natin gawin yung gagawin natin, syempre may dahilan kung bakit nandito si Joseph Marco. Bukod sa meron siyang ipaprank tonight na hindi pa po siya sigurado kung sino, meron ka din gustong ipromote na malapit na ipalabas sa mga cinemas nationwide. Ano ba tong bagong handog mo sa mga fans mo, Joseph? Yes, of course. Mga kamorgada, syempre, panuorin niyo po ang aming upcoming film na Dear Other Self. This coming May 17 na po, showing na. Kaya dito yung Chacha. Dear Other Self with, of course, the one and the only Jodi Santa Maria. Yes, and also See and Them, directed by Ronnie Velasco under Star Cinema. Is this your first time working with Jodi? Yeah. Okay, how was it? Kamusta yung experience? Kasi alam naman natin si Jodi versatile yan eh. Kaya magpatawa, kaya umiyak. I love Jodi. Ay! Grabe, ang sarap niyang co-work. I mean, sobrang gaang na. Tsaka, she won't make you feel... Alam mo, hindi mo mararamdaman na Jodi Santa Maria na siya. Oo. Talagang sobrang humble niya. Nakakagana siyang katrabaho. Kaya nga sana, you know, sana makatrabaho ko ulit. Etong Dear Other Self, saan ba iikot yung storya ng movie na ito? It's a story about what ifs. You know, are you gonna live... Nako, maraming ganun, ah. Especially dito sa Philippines. Are you gonna live a life of responsibility or adventure? So, parang... Hindi siya kambal kasi baka malito sila eh. Parang yun nga yung what if, you know, Dear Other Self. Kumbaga, yung isang sarili mo. Yung alter ego mo. Kasi karamihan naman sa atin, di ba? Parang we're very responsible, tinutulungan natin yung family natin. Pero what if, you know, I mean, hindi naman what sa tinalikuran pag inuna mo yung sarili mo. Kumbaga, what if yung mga decisions that you have made, hindi yon ang ginawa mong desisyon? Ano kayang nangyari? Yeah, yeah. Ikaw ba, what's your biggest what if? Since itong movie na to is about what ifs, ikaw na ba yung biggest what if mo? Alam mo, gusto ko talaga. Meron ka bang ano, sana ginawa ko to, kung sakaling ginawa ko siguro to, siguro, eto ko ngayon. Paano? Gusto kong tumira sa ibang bansa. Alam mo yun, para lang ma-feel yung culture nila. And, you know, anong bansa? Sana, actually, gusto ko sa London. Wow, choosy ah! Yeah. Nag-London so, ka na? Natuwa ka? Sobra. I love London. It's one of my favorite countries. Bakit ano meron sa London? Ay, para sa mga kapamilya natin na hanggang picture lang nakikita ang London. Ano masasabi mo? Bakit gusto mong tumira sa London? Yan ang what if mo. What if nung kaya ako tumira sa London? Parang gusto ko sana, doon ako nag-high school, doon ako nag-college. Alam ano kaya yung feeling na yun. Pero gusto ko sa London is, you know, madaling kausap yung mga tao, you know. Kasi, syempre, di ba, parang they speak in English. Hindi ka tulad sa Spain, di ba? Parang ang hirap. Sa Spanish. Ang ganda talaga, sobrang ang ayos ng kalsada nila. Ibang-iba sa Pilipinas, linggo-linggo may ginagawa. Transportation is o yan. Kasi bakit, Joseph, dito sa Pilipinas, linggo-linggo, may mga binubungkal-bungkal na mga kalsada, ganyan. Okay, regarding naman sa career, ano ang what if mo sa career mo? Siguro chef. Kasi may hilig ako magluto eh. Kung sakaling naging chef ka, no? Paano? Yeah. Ang gwapo mong chef! Naku, kung magtatayo ka ng restaurant, hindi ko mataba ako. Hindi ako naniniwala. Kasi kadalasan ng mga chef daw, nabubusog na sila sa tikim eh. Tsaka nabubusog sila kapag pinapanood lang yung mga tao na kinakain yung luto nila. What if pagdating sa love life? Ano? Meron ka bang what if pagdating sa love life? What if pagdating sa love life? Parang, kinabahan si Joseph. Nilabasan ako ng dimples, mga best. Kapag nilalabas niya na yung dimples niya, paano sinasabi niya, siya, huwag kong sagutin yan, skip, pass, ganon. Anong what if mo sa relationship? Kahit di natin pangalanan. Kumbaga yung sana ginawa mo, ano sana kami ngayon. Yung ganon lang. Alam mo, parang wala naman akong regrets when it comes to love life. Yung mga naging choices ko. So, okay naman ako. Yun na lang po ang masagot. Binalik po sa akin ni Joseph ang what if. What if hindi ako DJ at naging flight attendant ako? Wow! Ang kapal na mukha ko sa liit kong to. Diba? Good luck. Paano ko maaabot yung ano, tag doon? Yung lagayan ng mga luggages kung ganito ako kaliit. Anyway, eto na. Teka, hindi mo sinagot yung love life. Sa love life? Yeah. What if, wag na natin pag-usapan yun. Ba't na natin pinag-uusapan yung mga what if na yan? At saka, ikaw ang guest dito. Ikaw dapat ang sumasagot. Siyempre maganda yung bigayan. Yung mga, para naman makiligin sila, di ba? Bigayan. Ganyan ka rin ba sa relasyon? Mapagbigay ka rin ba? Sobra. I'm a giver. You're a giver more than a receiver. Yeah. So ang tanong dito sa character mo sa Dear Other Self, giver ba siya or receiver siya? He's a giver. Siyempre, parang, you know, pagiging gentleman. Kasi yung character ni Chris, very, ano siya, seryoso siya sa buhay, and... At lagi ka rin, wait lang, lagi ka naka-leather jacket doon? Hindi. Ah, hindi, okay. Ngayon lang. Akala ko lagi ka naka-leather jacket doon. Talaga ba? Okay, so ito na. Invite everyone, dahil nga ito ang first ever movie mo with Jodi and si Cian ba? First din movie with Cian? No? Yeah. Okay, so first project mo with Cian and with Jodi, this is very exciting. Tapos lalo na makikita natin si Jodi kasi kahit kanino mo iparehas, nagkakaroon ng chemistry eh, instant. Di ba? Magaling talaga siya. So eto na ang tanong, invite mo na ang mga kapamilya natin, kailan ba ang showing ng Dear Other Self? Yes, yun nga. May 17 na po, Dear Other Self. I'm sure maraming makaka-relate sa moving to. And meron din po kaming upcoming mall show. So sana magkita-kita tayo dun kung may time kayo, you know, drop by on May 13, 4 p.m. sa Glorietta po kami. At 6 p.m. naman nasa SM East Ortigas. And on May 14, 4 p.m. SM Bicutan, 6 p.m. Star Mall Alabang. And meron din kaming international screenings. Wow, iba rin! Yeah. So, ang international screenings namin on May 25 sa UAE, Qatar, Bahrain, and Oman. And on May 26 US and Canada, at sa May 27 naman and 28 sa UK and sa Europe. So para sa mga kapamilya natin dyan abroad, sana po panuorin nyo kapag may time kayo. I'm sure magugustuhan. Sabi ni Kim Iriyama sa Facebook Live, nag-comment siya, sabi niya, Han, uwi ka agad pagtapos mo dyan ha. Wow! Ano sa mga fans mo dito? Sabi ni Daryl Bandoy, hello, poging Joseph. Ang gwapo naman ni Joseph from AG Rendon. At inaabangan na nilang lahat kung sino ang ipaprank mo ngayong gabi. Sino nga ba? Gusto nyo iprank? Last time na nag-guest dito si Joseph Marco, ang pre-nank niyo pa is none other than the ever poggy rin na, si Arjo Atayde. Yeah. Sabi ko Joseph Atayde. Arjo Atayde. And tonight, sino ang iyong bibiktimahin? Please ha, kung sakali mang may Twitter account tong bibiktimahin ni Joseph Marco, please wag niyo pong i-tweet para maging maganda yung flow, hindi talaga mahuli. So, paano? Sino? Sino nga ba? Kaya mo yan, baby. Wow! Hindi, sige, mag-isip muna tayo kung ano yung sasabihin natin. Okay. Inuwan mo ko. Pero sige, ito. Mag-iisip ako ng senaryo kung sino ang ipaprank mo. Pero ikaw ang dapat mag-isip kung sino ang gusto mo iprank. Sige. Sino sa tingin mo sa mga kakilala mo ngayon ang sasagot? Sa tawag natin ng ganitong oras. Tatry ko si Vin o kaya si RK. Ay, gwapo rin yan. Si Vin Abrenica. Eto na. Mga kasama mo sa Wildflower. Okay, so si Vin, ano ang gusto mong senaryo with Vin? Pwede natin sabihin na ano, gusto natin magpaturo ng, you know, kung paano siya mag-workout, ganito, ganyan. Tapos, willing tayo magbayad kahit magkano. Wait lang, mabobosesan ka niya. Ha? Mabobosesan? Hindi, ibahin ko yung boses ko. Paano? Sige nga, sample. Tignan ko kung di ka... Hello, sir? Paano? Hello, sir? Wait lang, sasagot siya pag other number yung ginamit natin pang tawag sa kanya. Let's try. Okay, let's try. Okay, eto na. Tatawagan na po natin ang ipaprank ngayong gabi ni Joseph Marco na si Vin Abrenica, na nakita rin naman natin. Grabe din yung paabs ni Mayor. Mo, pwede ko muna siyang i-message. Sabihin ko, yung friend ko, gusto magtanong sa kanya. Message mo muna, bro, san ka? Hindi, ganun lang. Bro, san ka? Ganun. Hindi, kanina kasi kausap ko na siya. So, or gusto mo ako mag-prank kay Vin? Sige, pwede. Okay, sige. Tawagan mo siya using your number. Akong bahala dyan. Okay, oh, sige, pero ako ba? Baka isipin niya na ano. No. Ikaw na bahala. Huwag kang mag-alala. Sanay na sanay tayo dyan. I-push mo lang yan. Basta pag kailangan, i-reveal na natin na pinaprank natin siya. Iaabot ko sa iyo yung telepono, ha? So, tonight's victim is the co-star of Joseph Marco sa teleseryeng Wildflower, si Vin Abrenica. So, ayan mga kapamilya. Antay-antay lamang po tayo. Si Camia na lang daw. Sunshine Dizon. Nanonood ng Wildflower. Kilala yung mga characters. Thanks, guys. Wala, hindi pa sumasagot eh. Sige, loudspeaker mo, baby. Tapos bigay mo agad sa akin pagsagot. Sige. Wait lang. Tawagan ko na. Or anyone that you know, like from mga staff nyo. Sasabihin ko na napulot ko yung phone mo. Oh. Hindi. Maniwala ka sa akin. Trust Tita Chacha. Wow! Nakakainis yung Tita Chacha. Hindi, alam niya kasi na mag-aano. No. Sige. Kinakabahan si Joseph. Huwag mong tawagan yung may ibubuko sa'yo, ha. Doon lang tayo sa safe tayo. Ito na. Wala pa. Hindi pa siya masagot. Exactly. Anyway, Vin, since nandito ka na rin on air, i-promote mo na rin ang Wildflower sa lahat ng mga nakikinig sa atin ngayon. And of course, sa lahat ng yung mga upcoming shows mo, baka meron kang gustong i-promote. Go lang, Vin. Hindi pa ako nakaka-promote. Hindi niya makompose yung sarili niya. Alam mo bang namumula ngayon si Joseph Marco at hiyang-hiya siya? Okay lang. Sorry, bro. Magkikita tayo. Okay, sige. Meron kang gustong i-promote, Vin? Promote ko na, siyempre Wildflower yan, Monday to Friday, and pagkatapos, before TV Patrol, 5:45 PM, Monday to Friday. Siyempre kasama ko dyan si Joseph Marco, alam niya na yan, guys. Tapos, movie malapit na, Corpus Delicti, directed by Soctota Natividad with Dian Lindo. So, dapat pag nag-promote ka ng movie dito, ganti ka. Tignan natin kung sino naman ang bibiktimahin mo, ha? Oo, secret muna natin. Secret muna natin yan. Meron na ako secret ko. Baka meron ka mga social networking account, Vin? Social network, just Vin Abrenica. That's it. Twitter na yun and Facebook and Instagram. Vin Abrenica lang. Magkatikit. Thank you so much, Vin. Maraming salamat. Hindi ko alam kung magpapasalamat ako sa inyo. Pero maraming salamat for taking our call. Thank you. Ayan, kakausapin ni Joseph. Bro. Sorry, bye. Anyway, once again, promote your upcoming movie with Jodi Santa Maria. Yes, guys, wag niyo pong palalampasin Dear Other Self. Very refreshing ng story. Ibang-iba siya. So, sana po panuorin at suportahan nyo. Makakasama ko dito si Cian Lim and of course, Jodi Santa Maria, directed by Ronnie Velasco under Star Cinema. Maraming salamat once again live so on MOR 101.9, the one and the only Joseph Marco, 9:28 on the clock. Ang oras niyan hati po sa ating lahat mga kapamilya na hindi makamove on si Joseph. Sabi niya, mamawalan ako ng kaibigan sa show na to. Hatid sa ating lahat ng MX3, ng Sun Miglite at ng TGP, The Generics Pharmacy. Tawagan niyo po kami sa aming hotline 415-0111 para sa inyong mga problemang puso. And let's get back to more music now. Something from, since si Maja Salvador ang kasama ninyo sa Wildflower, let's play a song from Maja Salvador. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Dito pa. Ikaw mag-intro. Ala DJ. Sige. Mga kamorkada, Dahan-dahan by Maja Salvador. Dito pa rin sa MOR 101.9, may only radio for life.